lulutuin muna natin ang ating onion. Okay, ilagay na natin ang ating onion. Ang ginamit kong oil dito, olive oil. Kasi nagre-request na ito, nagda-diet siya, nagki-keto diet. So, hindi siya po pwede sa ibang oil. Sa olive oil lang siya or almond oil. So, balik tayo kapag naluto na natin gusto ang ating oil. So, guys, ang ingredients natin sa paggawa ng burger patty, keto burger, ito, ang ating garlic, coconut flour, ang ating onion, salt and pepper, 1 kilo of beef, ground beef, and 200 grams of ground pork. Gagamit din tayo ng egg. Sa egg, gagamitin lang natin yung egg yolk. Hindi tayo gagamit ng white, ng klaro. So, madali lang naman ang procedure na ating patty. So, unahin muna natin ilagay ang ating ground beef. Sa panahon ngayon na today is January 14, January 14, 2021. Mas mahal ang pork kesa sa beef. Dahil ang bili ko sa pork 290 ay 304, sa beef 290. O diba? Mas mahal pa ang pork kesa sa beef. So, lagay muna natin yan, ang ating mga giniling. And then, ilalagay natin ang ating garlic. Gusto daw niya maraming garlic. So, isang ulo ng garlic ang nilagay natin. And then, ang ating onion na pinirito muna bago natin siya isasama dito sa ating patty sa ating gagawing burger. So, mix lang natin na ganyan. Kailangan pa natin ng kaunting oil. So, gagamit pa tayo ng olive oil. Ito, olive oil ang gagamitin natin. Dahil ang nakikito, olive oil lang daw pwede. Oh, Diyos ko dahil. Yan. So, dagdagan natin siya ng oil. And then, lalagyan natin siya ng ground pepper. Black ground pepper. Ang ating salt. Ayan. And then, halo lang natin. So, kailangan na siguro na kamayin ko siya para mas mamix siyang mabuti. So, halo lang natin na ganyan. Simpleng-simple lang naman gumawa ng patty ng burger patty. Basta meron lang kayong pinaka-importante, yung giniling beef, ground beef. Ayan. So, mix-mix lang natin. And then, lagyan natin siya ng coconut flour. Ito, coconut flour ang gagamitin natin. Bale, 3/4 cup siya. Ngayon, kung kukulangin, magdagdag na lang. So, mix lang natin ng ganyan. And then, gagamit din tayo nitong Worcestershire. Ito. Gagamit din tayo nito pampalasa. 1, 2, 3. Enough na yan. Kung meron kayong chili powder or
bang tawag dun? Basta yung meron kayong chili powder, pwede nyo lagyan kasi hindi kami nakabili ng chili powder. So, yun na lang ginamit ko. And then sa egg natin, ang gagamitin lang natin ay ang egg yolk. Ay! Mali. Bakit yung white ang nailagay ko? So, tanggalin natin yung white dito. Magagalit yung nagpapagawa sa akin ito. Musyan. So, ayan. Gagamit tayo ng 4 na egg yolk. Egg yolk. Keto daw siya. Keto diet daw siya. Ayan. Kaya lahat ng mahal na ingredients, lahat ng mga kaartihan, ayan. So, ayan ang ating 4 na egg yolk. Mix lang natin na mabuti. Ngayon, kung sa tingin nyo, kulang pa siya sa lasa, kapag ka nagprito na lang kayo ng burger, magdagdag na lang kayo ng asin sa pag-iihaw nyo, pagpiprito nyo. So, I think kailangan pa natin ng kaunti pang coconut flour. Ayan. Ganyan lang kasimple, simple, diba? Halo-halo lang natin na mabuti. Mix lang. So, babalik tayo kapag na-mix na natin siyang mabuti. I-mold natin siya para makita nyo din kung paano. Tatry natin magluto ng ating patty. Tignan natin kung ano ang lasa niya. So, ayan. Luto muna tayo ng 2 para malaman natin kung ano ang lasa. Kung ano ang timpla, kung tama ba yung timpla natin or what. So, balik tayo pagkatapos yan. Ito muna tayo. Ayan, luto na ang ating burger patty.